Ang tara may pa-contact lens. Bet na bet! My God! Hi guys! This is Teacher Jelly and welcome back to my channel. Or welcome to my channel if you are still new. For today's video ay gagawa tayo ng unboxing! This is the very first time na mag-unbox ako ng item. Hindi ito isang tutorial, pero gusto ko ring ipakita sa inyo kung ano tong item na to. So, at dahil nga, syempre, kinakareer natin ang pagbablog, di ba? Ayan. So, ngayon ay bumili na ako ng sarili kong ring light para naman, hindi naman ako palaging nag-i-struggle sa aking gamit na light. Yung gamit ko, yung aking lamp. Yan. Pero ngayon ay last day ko na siyang gagamitin dahil nakabili na nga ako ng ring light. Ayan. Ay, ipapakita ko na siya. At so excited, guys. Ayan, ang laki niya, di ba? So, hindi ko pa siya binubuksan simula nung dumating siya kanina kasi gusto ko nga na parang, di ba, real na real yung ating reaction pag nakita ko siya kung ano yung nasa loob. Matagal ko na talaga itong pinag-iipunan, kaya lang kasi pag nakakaipon na ako, guys, alam nyo na yung nangyayari, di ba, nai-spend sa ibang bagay, di ba, alam nyo naman, pag may pamilya, di ba? So, ayun na nga, at actually, yung budget ko talaga sa ring light, yung unang weeks na nag-canvas ako, is around 600 siya or higher. Pero hindi ko ina-expect na itong ring light na to, na may kasama na siyang tripod daw. Hindi ko alam kung talagang meron na siya sa loob. Pero mukha naman kasi ang laki. So, nabili ko lang siya sa halagang 474 pesos. Yes. Kasama na yung shipping fee. So, sobrang mura niya. And mamaya, titingnan ko muna, syempre, kung maganda talaga yung quality. Kung okay ba siya, walang damage. Saka ko ire-recommend sa inyo kung saan ko siya nabili. Okay, guys? So, stay tuned! Char! Okay, sige. So, ngayon ay buksan na natin. So, syempre, may scissors ako dito. Ayan. Ang hirap nito, guys. Struggle is real. Ayan. Sige, buksan ko na. Oh my God! I'm so excited. Grabe. Dahan-dahan. Ito talaga yung, yung free. Lang, guys. As you can see, safe naman siya nung dumating sa akin dahil naka-bubble wrap siya. Tapos may carton pa siya, di ba? Alam nyo ba guys, nung binili ko to, naglagay talaga ako ng note dun sa seller. Sabi ko dun sa note, before you ship my item, please be sure that it is secured, char. Yan. Kasi sabi ko, I can't afford to receive it with damage. I can't afford. So, yun. Sana talaga okay to. Na-excite talaga ako. Sirain ko na kaya. Ayan. Kita ko na siya. So, ito yung aking tripod. Ayan. Based kasi doon sa description nito, 2 meters daw yung kaya nitong, yung height niya. No, yun, yung tripod. So, sige. Ayan. Mahaba naman na siya, guys. Okay na to sa akin. At, syempre, ang ring light. Wow, sobrang secured niya. Na-appreciate ko. So, I hope wala talaga siyang damage because I can't afford to receive it with damage. So, ayan, syempre, unahin muna natin yung tripod para save the best for last, gano'n.
Wow! Sobrang, oh my, ang ganda niya. Mukha siyang matibay. Ayun. Paano ba siya gamitin? Baka masira ako agad. Sorry, first time. Yun. Ayun. Ayan guys, so ganyan siya. Tapos pwede siyang mabend. Yan. So mataas na siya, grabe. Okay na to sa akin. Check natin yung taas. I mean, ito tong haba niya. Ang hirap talaga pag live. So ayun, ayun. Ayan guys. Ito, mahaba siya. Ala, grabe, totoo nga. Ang haba niya. 2 meters na to. Oo, wala na akong doubt. 2 meters to. Yan. So, okay na. Okay na ako. Hindi siya mukhang murahin lang. Diba? Okay, so itabi na muna natin ang ating tripod. So, dati umihiram lang ako ng tripod sa kapatid ko, yung mga una kong videos. Pero ngayon din ay last day ko nang gagamitin yung kanya kasi meron na ako sarili. Diba? So ngayon ay pumunta na tayo sa ating ring light. Ayan. Buksan ko na din. So ang nabili ko nga pala guys is 26 centimeters. Ayan. 26 centimeters na yung kanyang diameter. Sana talaga. Kinakabahan ako baka may damage siya. First time ko kasi talaga bumili ng mga ganun. Ganda niya. Unahin ko muna yung accessories. Ayan. So, meron siyang ito yung mga accessories niya, guys. Nababali. Ayan. So, ito yung sa lalagyan ng, or dito, pinipix yung cellphone. Ayan. Dito siya pinipix. Wow, ang ganda. Ayan. So, expand din yung, yung cellphone holder. Tapos, may rubber siya dito. Yan, para hindi siya dudulas or malalaglag. So, tapos pwede siyang, naro-rotate yung phone mo. Kasi, may parang joint lang siya. Yan. So, tapos, ito naman yung nilalagay sa tripod. Yan. Ganda. So, ang nabili ko pala ay, yung light bulb niya ay rounded. Yung, kumbaga, parang nakaumbok siya. Tapos, hindi naman siya babasagin. Parang, ang tingin ko sa kanya ay plastic. Plastic yung white. Ito. Kailangan mo talagang ingatan, diba? Para tumagal. Ingatan talaga, diba? So, ang kanyang, yung dulo niya is USB. So, hindi ko lang sure kung pwede siyang isaksak sa laptop at sa power bank. Pero, for now, ay gagamit na lang ako ng adapter para maisaksak ko siya sa outlet. Ayan, guys. So, ito na yung aking adapter. So, sige, try natin siyang isaksak. So, pagkasaksak ko sa kanya, guys, hindi siya automatic na umilaw. Ito yung umilaw, yung kanyang switch. So, meron siyang, ito yung switch ng on-off, on and off button. Tapos, meron ako nakikita ditong minus sign, tsaka ito minus sign. At tapos, ito yung plus sign niya. So, tapos ito yung gitna ay para siyang cycle arrow. So, tingnan natin kung ano yung function niya, kung para saan yun. Pag pinindot yung on-off. Wow! Ang ganda. So,
So, tingnan natin, pindutin natin yung plus. Ay, minus siguro muna. Ayan, humihina yung ilaw niya, guys. Sige, up. Ayun, diba? Nakita nyo? Tapos, hindi ko alam kung para saan tong cycle button. Try natin. Ayun, nagpapalit pala siya ng shade. Wow, ang ganda. Bet na bet! My God! Ganda niya, guys. Grabe. Sobrang, ang ganda. Oh my God, na-inlove ako sa ring light. Ang tara may pa-contact lens. Ang tara may pa-contact lens. May pre-contact lens, guys. Char! So, ayun. Oh my, ang ganda niya talaga. Totoo pala, guys, na ang lakas pala talagang makapag-enhance ng beauty nitong ring light. So, grabe. Sulit na sulit yung 474 pesos ko. Yan, dahil sobrang satisfied talaga ako dito sa unboxing na to. Kaya parang na-realize ko nga, kaya siguro hindi natutuloy yung plan ko noon na bumili ng ring light. Kasi nga, ang mga nakikita ko kasi 600, ganyan. So, kaya siguro hindi natuloy yun kasi merong mas the best na mas murang halaga, 'di ba? 474 pesos lang. And i-recommend ko sa inyo kung saan ko siya binili. Naghanap ako sa Shopee and syempre, hindi naman lahat ng mga ring light doon or ay ng mga store doon is should I say, parang trusted, di ba? Siyempre, naghanap talaga ako nung mga store na maraming sold na items at saka yung maraming reviews na positive. So, yun, nakita ko siya na lahat ng nabasa kong reviews niya is positive at na-satisfied yung mga customers nila. So, nag-try ako. And, ito yung logo nila, guys. Ayan. One Stop Quiapo. Tama ba? Ayan yung logo, guys, ng kanilang store sa Shopee. One Stop Quiapo. So, yun. Natanggap ko tong delivery na to ngayong Sunday, August 30. And nag-place ako ng order, alam ko, August 26. So, parang nakalagay dun sa tracking ko na September 2 ko siya matatanggap, pero nagulat ako, dumating na siya ngayon. Yan guys, thank you so much for watching. Kung nagustuhan mo ang video na to at nakatulong to sa'yo, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-share, at i-click mo na rin ang bell button para updated ka lagi sa mga susunod na videos na aking i-upload. Bye guys! God bless!